guys, may natira pa akong sago na ginawa ko isang araw. Bali ka 4th day na niya, okay pa rin siya. Bali ika 4th day na niya, okay pa siya. Gagawan ko siya ng arnibal para pang sago gulaman. Ang gagamitin kong brown sugar, gusto ko yung mas dark para maganda ang color ng arnibal. Pan, o cooking pan, maglagay tayo ng 2 cups ng water. Pasalang na siya sa medyo mataas na temperature. Ilagay na natin ang brown sugar. Maglagay tayo ng 2 to 3 cups ng brown sugar. Halu-haluin nyo lang para matunaw yung brown sugar at hindi manikit. Huwag nyo nang tatakpan kasi madaling magbula ito, baka mag-overflow pag kumulo siya. Huwag nyo nang takpan. Siyang kumulo, halu-haluin lang from time to time. Nakasalang na to guys ng mga 10-15 minutes, pero gusto ko pa siyang medyo lumapot, so siguro mga another 10 minutes. Malapot na siya guys. Pwede ko nang ilagay yung sago. Lagyan natin yung sago. Yan, bayaan natin siyang kumulo ng kumulo para ma-absorb ng sago yung arnibal. Haluin nyo lang from time to time. Ayan guys, mukhang okay na. Luto na yung sago, na-absorb na niya yung arnibal. Guys, ito yung secret ng mga nagtitinda ng Malamig. Ito yung nagbibigay ng flavor na kakaiba. Makikita nyo, banana essence ang nakalagay. Pero actually, siya yung nagbibigay ng kakaibang flavor sa mga sago gulaman na nabibili natin sa kanto. So, bili kayo ng ganito. Meron minsan ito sa palengke o kaya sa grocery. Sa grocery ko ito nabili, 46 pesos. Very strong ang lasa nito. Medyo may pagka-oil siya. So, konting-konti lang ang lagay. Huwag bibiglain kasi maglalasang gamot yung tinitimpla yung gulaman. Eto guys, okay na yung sago. Inalis ko na siya sa arnibal. I-set aside muna natin ito. Pakukuluin ko pa ng konti ang arnibal para lalo pa siyang lumapot. Lagyan natin ng banana essence itong arnibal para pag magtitimpla ng gulaman, meron na siyang essence ng banana.
May flavor na yung carnival. Few drops lang kasi malasa siya. So, konting-konti lang guys. So, tansyahin nyo na lang, aamuyin na siya eh. Amoy na siya eh. Magdadagdag lang ako ng konti ulit. Okay na yun, nailagay nating banana essence. Ang bango na niya. Ready na tayong magtimpla ng malamig. Masarap ang meron ding gulaman, pero kung sa gulang, okay lang din. Nilagay ko siya guys sa isang bottle na malinis para pag magtitimpla ng gulaman, para pag magtitinda ng sago gulaman, ibubuhos na lang siya. Madali na, tsaka hindi messy. Gumamit lang ako funnel para mailagay siya dito sa bottle. Tansyahin nyo lang guys kung ganong karaming sago, ganong karaming arnibal ang gagamitin nyo para makaproduce ng mga sa malamig nyo. At syempre, mag-costing din kayo.